guys, welcome back ulit sa aking channel at sa aking second cooking vlog. So for today's video guys, gagawa naman tayo ng sisig bangus. So but before tayo mag-start guys, kung hindi ka pa nakaka-subscribe sa aking channel, please subscribe to my channel at pakihit na rin yung notification bell para palagi kang updated sa mga susunod na video. So tara guys, gawin na natin. So ayun guys, titikman na natin ang ating sisig bangus. Para sa akin guys, saktong-sakto yung ahang niya. Bagay siya na pampulutan, bagay din ulam. So gawin nyo rin guys, try nyo. So yun guys, salamat sa panonood nyo. Sana nakatulong sa inyo ng konti ang recipe ko na sisig bangus. At sana sa susunod na video magkita-kita ulit tayo. Maraming salamat.